Hi guys! Welcome back to my channel! For today's vlog po, tuturuan ko po kayo kung paano i-hide yung subscribers count po dun sa YouTube nyo. So, ito po muna ang gagawin natin para ma-double check. Punta po tayo ng ating YouTube. So, kiklik ko lang po yung aking channel. So far, nakikita nyo po sa aking channel ay 1.1k subscribers. So, thank you guys! Thank you sa 1,100 subscribers ko. Yon. And then, back na po natin. Go na po tayo sa home. Meron po tayong lahat na Chrome sa cellphone. Ayan po. Kung wala po, pwede po kayong mag-download. Ito po yung Chrome. Open nyo lang po yan. Then, pag pindot nyo na po yan, type nyo po dito. Type nyo po dito sa may taas is YouTube. Yan, youtube.com. So, lalabas na po ng ganyan yan. So, yan po yung desktop site ng isang YouTube kapag nasa Chrome. Yan. So, ito talagang parang naka-laptop ka. Parang ganyan. So, ngayon po, nasa mobile phone lang po tayo. Then, medyo i-zoom po natin kasi medyo may kaliitan. Click nyo po yung picture nyo po sa gilid. Tapos po, click nyo po yung your channel. Yan. Sana po nakakasunod po tayo. Ayan. Tapos, next naman po, yan, your YouTube Studio. YouTube Studio. Okay guys, ayan, naglo-loading na siya. Tapos, ayan na po, makikita nyo na po yan. Makikita niyo po ito sa baba. Ayan, ayan, yung parang parang tornilyo. Ayan, medyo zoom po natin ulit. Ayan, hintayin po na nasa na siya. Ay, hindi siya nagpapakita. Huwag kang magtago. Ayan, ayan na po siya. Medyo, ayan, click nyo na po yan. Makiklik nyo naman po siya. Ayan na siya. Pagpunta nyo po dyan sa general, piliin nyo po sa settings. Nandito po kayo sa settings, piliin nyo po yung channel. Yan. And then, pag nasa channel na po, click nyo po yung advanced settings. Diyan nyo po makikita yung audience. Ayan po. Tapos, nakikita nyo po subscriber count. Display the number of people subscribed to your channel. Yan lang po yung gagawin nyo. Diba? Aalisin nyo po yung check. So, ayan na po. And then, yan. Save na po. Ganun lang po kadali. Again po, yan. Kanina po, may check po yan. Ngayon po, tatanggalin po natin. Yan. So, save na po natin. Wait lang po natin na ma-save. So, ayun. Nakasave na po yun. Refresh lang natin. Punta na po tayo sa ating pwede po kayong dito. Pwede po kayong dito. Pwedeng dito or doon sa mismong application, sa apps. So, makikita nyo po walang subscribers count. So, para mas malinaw, punta po tayo sa apps natin. Ito po yung apps ko. Ayan. So, kanina nakita nyo may 1.1k akong subscribers. So, ngayon, yan. Wala na po. I-refresh ko pa siya. Wala na po. Ayun. Hindi na po siya nakita. Ayan. So, ito, kung gusto nyo lang naman na hindi makita ng iba, yan, lalo sa mga maliliit pa yung mga subscribers nila na para anti-stress, yan, ganyan. Ako kasi, gusto ko, nandyan siya, nakikita ko siya para every time na may dumadagdag na updated ako. Although pwede ko naman tignan doon sa sa my dashboard ko. Okay lang din naman. Pero ayan po. Ayan. So kung gusto nyo lang po din pong ibalik, punta lang din po kayo ulit doon sa Google po. Ayan. So ayan po guys. Sana po ay may natutunan po kayo sa ating tutorial. Thank you for watching and don't forget to like and subscribe my channel. Ayan po, Miss Jhosa, para updated po kayo sa mga videos ko. Okay guys, please watch my new upload vlog, the first Q&A vlog. Thank you so much guys. Bye-bye!